Kaya rin ko man ti sino si kamat ti kanta di komporme latan na di nagte mga gos pangi ko ama baring may dagbuya. Ano ta? Siyempre, doon ko ma-interview dan kami nagayay. Nyamati pa ka kumi kumanta po manurat. Apo manurat Derek Marcel Ebiabes. Kaya. Baka kumiko man sa iti pagbiyaga. Isungor nga nag-YouTube na ta baring na ma-monetize ta isubay. Kaya. Kaya dama manong manoti subscribers man. Ang dami 1,280 nga tan. Surok ba siya? Kadumot na. So nang ti ko dyan. Nyamat dagiti usual nga content mo. Padas-paraso malata ti dagitay kon, dagitay buhay probinsya, iso kay kaya tanda. Dagitay comedy medyo mayat kumama dagi jay no napintas ti panakaramid nang siyempre agkurang day by day script nga na siya at no kanta kay kaya tanda dagitay the lyrics na ken Ilocano. Tayo sumakaadwan ng subscribers. Hello sir, good afternoon. Nakita ko si Mark ni Mark na yan. Klinik ko. Tagaya. Dali dyan pagdanay wuntan. Bimabamat. Bimana mo. Bimana. Bimabamat. Right. Takaw-takaw nang salang panag-FB na. Ay, panag-YouTube na. Buya ka na. Kat, hindi ba ka ket kaano mo tinaudi nga panagsurat mo iti Daniel? Di lang pa na dila Decemberin. Dadi Dani pero bing da lang tinaudin. Di ba karamang ka kada tagnawa kahit nang sawon dadi ha? Dati nga ako dagi jayen Dani kon. Hindi. Sarado dyan elevator aman nagbuhay ka na. No, kasi pag tinanggal mo yung charger ko, mamamatay siya. So, tinatanong ko kung nag-charger. Yeah. Oo. Namin yung baga ko, karamang ka dyan tagnawa, so dagi danin mo di jay. Dagi tayo na ipablaan din. Na-ipablaan din. Well, dagi tayo na ipablaan. Nga mahampay na libro. Nga pingar sarado jay elevator awan naglukat kanyak kun ano man di mabaka maadago sa adin diyan dati nga komento na mo na sakbay daji kata simrat ay mahina raw ang net. Dati tiriga na no nakapoy ti net at talaga delayed dagiti comments. Gertak di comment. Dati ticker, data banner, no kaya mo dati kasla news nga dati agtatry nga ba ticker da di ba banner agaramid ka then pinduton tay box nga ta ticker kunana. Ticker. Wen, padas ma. Bali mo kay tama bali mo. Wen. Kita pala banner. Banner pa lang. Tapos then agaramid ka kada kasla ka dati i-like dati a video kunana no nya kaya mo nga i-kabil samon to pindutan da jay ticker kunana de baba na the box di ka batit pindutan ma ticker tan i-check mo samon to i-save kitam garamid ka ba i-type ka pa lang muna yung scroll across bottom ticker daya well kopya mo lang nato yun ko babali mo lang no basta na pang testingam nga ron mahina ang net ni Ading Jenny. May shoutout sa iyo ang nag-iisa nating viewer dyan. Style ka. Style carnaval Karya.
Wala, kaslateryano. Kakastay nga pa kami. Tapno dagbuya ti kastay nga live. Dapat talaga nga live na live kami ang nagpapatay. Dapat ada maadal dano talagang educational na jay kwam. Educational na jay live mo. Kinapod no na. Di ka di ato pwede jay kasla lecture ko kung mga kuha nga ay pa hindi pa nagsurat, pinalpas sa amin Ito na malpas, kasi ito nga adagest sa lutsudot ko jay naman nurad Di ba? Well. Tapos ganito iti ko ganito ti ato mo ti mabaling pagsasaritaan Kaya may atin. Well, may atin. Kasano na di ko, no, dagkomento ka, parang din sango. Pindutam lang na di plus ko na nata ko. Mismo, kita, mang testing ka kita comments. Kada kita comments dito, pindutam di tingana di ko, dag plus sign lang ko no, maya sidig di cursor. Show ko na. Show. Go and show. I-test mo Testing mo. Parang data ka. Kaya mo nga ikaten, pindutan mo lang data nga mismo nga Ay. Kaya mo sukatan, magpindot ka sa balin. Katigam ka tayo sa balin nga comment mo kan. Show show, hide. Ayon. Pagkarigan nanda ka mati kasangsangpat na nga viewers mo, mabali mo nga ipakita adagos na dyan na. Dahil comment na. BG mo na ako na BG ko na da background kasla ko da lang na jay ko da. When ag background kaya sa when i-play da lang handa nga agbibuya. Mabaling agdengdeng da lang kasi ay. Mabaling nga naka-play lang basta naka-play lang tano the viewers mo nga awan da nga naka-attendar. Oy, nakikinig po ako. Sabi na yun, diyan ni Ate Jane. Good afternoon, mga sir host. Good afternoon, Ate Minimi Jane. Long time, no look. Poro ilakano na kita manani. Kita kakadwa jay Tagnawa and kanya ba da jay di Bangkag. Soon to be. Ay, ito sumaroon mga proyekto Dagiti organic viewers may di ni Ading Jenny gani Ate Minimi Jane tata ag YouTube damaten. Kung man kiligay mo suda, i-subscribe mo man nida. Ate Minimi Jane cam jacket na ni Ate Minimi Jane. Ano ba rin? Mas di kaya dapat jacket mo na. Moderator. Isumil lang in-interview ni Rico Blanco ni Sil Benitez, kung ni Sil. Share ko muna sa FB ko, kung naninig ka ba ni cellphone na Ito, share ka, basta. Charge ko cellphone ko. Lobat kaya. So ag live stream ka, at least duwa ti gadget mo. Wine. No napigsa net mo, mabalin nga duwa nga browser, duwa nga tab ti usaran dita laptop or computer. Tapos dito nga live. Babalin mo nga i-record, babalin mo nga i-save dito YouTube channel, di ba? Na kontrolat ag-save tulat taleta mismo to nga when i-process to ko pa lang neta, i-process pa lang di YouTube. Siguro 3 hours sa gingano ti agpa nagsadan to i-upload. Okay. Tiga may pa nga i-process na urnusan na dagiti medyo madinga signal ta dargay ikat na pa dati madingo pa gusto Dagiti putol-putol nga hanga ag-plaster. Ikat na dagiti ikasla i-compress na. Ipangato na ti papintasan na ti resolution na karamida ng HD. Sabay na to i-upload so nga medyo mabayag ti processing na may sapa kitain na pa adda dagiti
kita na pa no dahil kita copyrighted nga materials sa live mo. So hanga basta-basta nga may upload. Kasi jeti ko na magitam tulatan. Ayun. Oh, nakapag-comment ka pa yo, addan ma'am. De tinagan ko Babae na kita. habang Anya. agla-live. Mabalin nga sukatan tinagan asing live doon. Jay. Oh. Diyan agan mo ti ko isulatan. Ngam no dati Tinagan nagan mo ko. dito ti StreamYard nga to no dati sumrot ka dati live, mabali mo baliwan no kaya mo nga Uncle Aseng. Ngam no nag-comment ka, isu dati parang dati channel mo. Ngam no kaya mo nga dati no sumrot ka ti live ko man, mabali mo nga i-personalize di nagan mo. Pa. Yan. Susunagan dati channel ko dati, sing tabag eh. So nga rod. Baka damay Kanya nagdano dito atin ni Jane no masagom. Dumanoy ka basit. Sigan na. Sigan. Na, awan mati ka na ipadawat ko dati alimpatok ko dito nga babasag. Yung ko ka dati. Dapay ka. Kaanong nga nadlaw? Bro. Kaanong nga nadlaw nga may sak nga kabalam ti kabalam ti surat. Nga uno nga kabalam ti baling man nani, uno man nani ka, kaanong nga nadlaw? Kaanong nga narik na? Jaka mo basta kagurugurak ka basahin ti dandano iti ta madi mawawatan. Di talaga nga ko kidi agsurat iti sarita ta kay taktig babasa ti sarita idi dagiti may kwento. Mahilig na arod nga nagbabasa comics. Idi ko ano dahil laing dedi 2010 idi pinagamo tayo. Why? Pinadas ko ti nagsurat dani ta syempre di eskwela adadalan tayo medagiti figure of speech. Why? Kung kuna naman kay so di padas ko lang mat ata no kit-kita dagiti daddo mga dandani. Tilang di nga makon gamin idi. At dagiti nauunag nga sarita nga Ilocano nga kan dagiti balikas nga Ilocano nga ko iso nga kasla sakaya ti agaramid ti danoy kung una kidi. So dayeti ko idi pinadas ko kay nakalusot mat. May kamano nga may kamano nga submission mo dyan nakalusot. Inyo min nakalusot nakaipa-black banawag. Uy, nakaipa-black banawag. Day alimbasag ko na. Kinalain ka ano, nawang click mo. Nakapaspasarak nga rod. Dayay nakisalipak nga abail sa dayay di. Nakapaspasarak. First time ko nga magisalip dayay di. Ati pasalip yung mga baldog. Wen. Nakapaspasarak man na dyan. Kasi ang ko nga in-expect nga ag first dayay di. Madikpay nga mo dagi di. Dikpay mo ti gusto ortografya di. Amukat katawa na. Magkailega nga rod ta nang habak dikpay kabisado ti ortografya di. Amukat katawa na, kababain niya yung nag-second. Sino second? Sana ko. Sino Sigurado second? no, ang kubay di malagipan ngam kunan itong idi puro bangulan mo dagiti kina salip mo kung kunan idi katkatawa dito patin. Ni itong may sana nanghabak. Ni itong sana nanghabak. Inati mo. Inati mo. Naka first time nga rod nga. So nga pero ilek ka nga rod. Ada makapamati nga nag-first ka nagpangit nga dani kung ano pwede nga kata. Baka ni Iming Win isang judge. Jack lang mo. Jack mo. Dahil dani ko na di gamin na nagkataon gamin nga isuti kosla viral idi nga panahon na. Dahil may panggap ka ni Efren. Mang Efren sa tema na about education. Dati ko Kararet. Wen. Ni Efren wen. Mang Efren. Enya Pranda.
Nya ba isa ay gure ka. Ibagbagap nga dani ti siyempre kasla ha dati ti kwa mo na, dati ti edition mo na. Ang kanto nga Na? igaygasen. Dati ti edition mo, ang kanto nga igaygasen. Nagpraktisan na. Ito at least ka makita ta nga kwa nga on the spot. Sino ti second ko na Jack sigurado no sino di second ni Diading no ni naungayan ba no Virgilio naungayan dati ko niya. Uno nagtatak ti ni when nabalibata nagnaganda dagi di nagpagami din. No DJ dati nga account ko naka-save amin JD, napukaw nga account ko dati na delete. Dinilit ti Facebook. Gure ka. Ti Adlaw ko kat at adda nga dandan iti surata ngem no agsarsarita ta kas na ko nang idin kasla at adda nga magitak nga maskwa ka nga kas manarita nya nga agsurat iti sarita. kuma. Kumaway. Kinamok adda na aray mga sarita DJ libro tayo nga tagagayan ang sa nabasa. Bueno, ako na jay, ingkamakan ko na jay di mga nagsalain. Kaya ko lang da may ambag ko libro. At ati mangita king ka, kabalam ti agsurat iti sarita ngem siguro awanan ka iti patience. Bueno, medyo Patient. masulita ako. Right. Apay nga masulit ka. Ay, atidog ko na nga ron nga kada jay pinag-editan ka na. Ngayon tatan, okay, dati pinag-YouTube ko, kaslakayat ko dahil garamid na kita shorts movie, kung kunay sugar, nga director pa jay nagan ko di ko eh. So nga, kaslakayat ko nga dahil sarita ko ma, garamid na kita 10 minutes lang short videos, when short Hindi. films. Imbiit nga films dagiti ko kaya. Mas makita nga DJ talent mo eh. I mean, para kanya, sila, nanya dagi sursuratan, kasi sila makita mo yung personalidad mo, sila kuman RBA niya, uli mo ka tao. Talaga nga bagay na tagbaling nga mananay. Mananay. Arnold Jose, short story nga medyo humorous. Kasan nga ikuha kami tibagay eh. Kasan nga i-carry inupay. Nga apa magitam joy tao. Sumula kasi surusurada na talaga kasi di personalidad na siya eh. So nga anong Sam? Kung nga ron, dahil katatay nga kaslada jay pinagsurat ko mati sarita. Kasla kayat ko nga inutan nga ikwa diti YouTube. Digi script ko mga kwa. Yung parehas mo latang narigat ti agedit. Mangangwing na kayo. Mangmangag na kayo. Siguro ti pakasulitam, hindi adalagi tiyempo nga nag-aatidog ti short story. Wen, dapat ti 25 ka. Wen. Ngam among kadi nga di 60, 70s, nagababa ti sarita eh. Makikita mo yung reprint. Wen, nagkita 3 ka. Nagababa ti sarita. 3 pages. Nga para kanyak, dahil ideal eh. Lalo, short story nga rod. Di ba? Although, uri atidog nga medyo may isang sarita, no, interesting. Wen. Basaan da. Lalo Ngam no ti istoryam kat saan nga sila epic proportion na jay tema ko ma. Sakto lang pang short imbiit. So, wen, dama dagi jay sinusurat ko kakas jay dagi tay ababa lang. 44 minutes. I-optan doon ko datoy. 50.
When mabalay mo kasi dyan, may sa oras 50 or kan. May sa oras latan, may sa oras. May sa oras. So nga rad nga no kaya mo nga talaga nga educational di kan ti live stream mo nakaplano datin kano dati nakasagana nga kan da nakasagana nga dati nya tayo dajay script nya dajay no agdamag ka da nyawag na dajay nga kan nagitay questionan no interview ka. Questionnaire. Well, dati naka-reading as mo tano han nga as nga sabsabali papanan na dayay pagpatpatangan ngan syempre ang may wasan no live ke adda kita mapagpapatangan nga agka. 3 to 5 guide questions. 3 to 5 Alaman dati guide para bago jay. Well, mga guide questions, ada guide questions mo dapat. Kumabi lang, dati bisita. Why? Simple na bit. Well, dapat 14 minutes. So, bayad nga Ryan dati panagsubli ni Apo Director. Ano tipo nga biyag ko Derek Marcel Epiabes, aka Director TV. Kahit ko lang ipakambo nga dati pagpadas lang tartaros mi lang ang kabasing interview. Ang tabi ka na sa gana siguro. Well, gaputa ti dati kasla ko lang. Ito no, ada kami nagigay naka-line up hindi nga topic ko para kada dyan kilaseng ngayon ka final pass kaputa dati pa ka kumikuman ilipas ko na dyan di panagsurat iti comics panagsurat iti sarita baba sarita panagsurat iti jokes malpas sa amin nagiyay padasan tayo nga interview nagiti writers tapno mamantay no kasano DJ wagas ti panagsurat da nagiji apeng agsusurat da kaano da ng rugi no kasano da ng rugi agsurat ina duma pa no matignay no magutigot dagiti kahit na matigbalin nga manurat nya pay siguro amin nga bambanag may papaniti panagsurat mainayag iti literatura o dito ni Apo Director may dati Bombay nga singir dyan lo nagbayad ka kaya kapilitan na dyan no duwalawas nga din na nakaitedeng magkaugat okay no agasin daye imutang at nagpuunan sakbay ti ko di dayay mga February dayay nabutan pandemic awan ayuda di 9 inot nga ko usar usar agay awan pangalak nga rod kaw mo ti paglakon na umataw katataagan na maigsingir ke guddo lighted ko nya nga rod sa tata dabay maited una. So ibagbagtat tayo niya minan. Siguro nito no naga natin. Ituloy ko lang basit nagiging sagsagana hindi nga topic. Tapos sakto sa gusto ng interview. Dinto ka ni Marlon di interview bagam kada ading Jenny kan ni Ate Mini Mijain. May isang episode para katakwada. Para kadakwada nga grupo. Interview tayo ti Gumil, naduma pa yung grupo. Tapos, interview tayo da Julie, siya, dapat intermission na, dati agdani da. Una. No, kasano tayo agdani iti Septon, kunana, ano, may introduce na ti Septon kanya kadagiti viewers.
Uy. Then ibagada no nya ti septon kasi man dagiti daddo mga kuan kasla kada tao baro dayjay nga kuan forma ti dani so nga mayat no may kanda ti kuan may kanda ti kasla segment nga mangi promote may promote kay kasi dayjay libro nga dati libro tango mo na kay kadwan na sa dayjay kay ada forma na. Uy. Guri kagad danag. Sumbata na dati Well, sige. Sa wala istorya ka ta. Kaya adin tada dingdingig ni ading Jenny kani ba? Atin ni Jane. Ganda yay ko ide. Malagip ko data, di ba nabayag da itong ide ni Raquelito kan da Sir Masuli nga kon Dexter. Uy. Kanain ko madamdamag ide nga mapandamag igumgumil kastoy. Mababasak ti ko ide ti Banawag ni Mang Bilmer. Magkita kidi nagnanajay kada Dionisio Bulong po si Bibyag Pelagaya mo na median idol nga ron ke humorous nga ron ti paborito nga babasahin ni di. So idi kuan kada ti 2010 siyempre ke kabagyan ko ulitig ko na ni Sir Masoli ki kinuha mi dati ko dati kasla family tree talaga nga kabagyan mo kasi pili lang may masuli. Kuna na ide, basta masuli ko na naman ni Sir Masuli. Basta na masuli kabagya, makabagya deta kasi man manuti masuli. Sa may sapay nga lugar dagapanda. Kay iso ada jay. Hindi ko anggal ka ulitin ko na. Tao ready kita kakasinsin ni mga first degree ke ibagada ba nga talaga nga kabagyam nga talaga. So dayjay idi ko nagipasa nakti nalipat kasi indulin ko kumaday idi impasak nga dani. Ngem dayjay nga dani nga nararamid ko idi. Anda nga dati kasla di pasnaan ko mga ikwada. Dati workshop da. Ni workshop da basta nagpipinasaan da lang nga binasa. Mabalinin kung kana babalingin dahil talang orthography na kung gana daw ide ta siyempre ide damdam mo agsurat y pa laing imbes nga ay kay managbasa mo da tao ti liwayway ide liwayway kay siyempre kay no tagtagalog lang ide nalakalang dik amo nga dik nga kabisado ti orthography ti Ilocano basta baga nga mabalinan na kay ide mabalinan ko na da kay member na kun ti Gumil Cagayan. Sila hindi alimbasag na jay. Bueno, jay alimbasag ke inaramid ko na jay sabay nga ada jay pasak kanya dai di nga hangin pasa ti ka. Hangin pasa Banawag dai di. Ayun dun mo katapada. Kasla laing tanong mayam amok lang ti bagbagik nga kasla kayak basit ti sumurat. Nangaramid na ti ingabil ko ti ko sa impapabasa kanya da. Nalipata lang yung dulin da jay. Jadi kuan idi dajay papan me jay kwa jay hami pikadwan ni RBA idi. Tan magkitak ti Facebook ni RBA idi kas nagpupupok akanayon nga puro technology dagay daddo mga iko kana science fiction kas jay. Na lain nga tao dati kung nga idi nga datin. Kasla na ka mamak ti friend request. Tapos kay ifalfalok ni jay kana idi dagay ada dagay website na nga iko kana idi. Basta ada website na idi nga Burnay. Wen. Sa Burnay. Basta dagiti pag-ipanan nati aramid na dagiti works na sa daddo dagiti about ti technology nga ikabkabil na. Jay kasla vlog nga rod ay vlog dayan BL. Vlogger iso na idi nga datin. Ang kami pa nga agam mo idi na-add ko ti na ti Facebook kay accept na mo nalanak nga ko nga dagos na group nga dati Ilocano literature idi hindi Ilocano literature idi nga permi nga post mo idi naglalawak basta no makaisurat ti Dani idi tira conforme nga dandanay lalawak na gay popos jay di.
Ti may isa nga nakatulong kanya ni Jomar nga Alvarez. Bueno. Hindi nagpa-share kami diyan ni Jobert, ti mo na, diyan ni Jobert kasi diyan mo no nagpa-birthday di uno niya. Si Marno na pangganiman di kon birthday sa man ni Mang Jomar rin, nagpasken. Diyan nga nagkukuyd kami kada Dexter, da Raquelito, kada kwa. Winworkshop da. Kasla kinita da jay dadiin salip ko ti Abayle di. Bueno. Kinita ni kuangam dajay impasak ti Abayle kasabalin kan dajay damo nga impakita kanya da. Oh, the northern page sino natin. Shout out Sir Ariel and your co-host. Hello, northern page. Hello po the northern page. Ilocano ka kabsat? Ilocano ata northern page mo eh. Hello sir. Welcome. Tapos JT, rugi na lang dahil. Dito lang imbaga na nga talaga nga medyo timatakbasit di kwake. Di imbaga ni Mang Jomar nga Alvarez. Masapul nga at dati central metaphor mo. Wala na. Well, first time ko nga. Jay Sagario. Jay Sagario. Hello, Adi. Hello, Jay. Dajay ti kuana central metaphor ka first time ko nga mangagdajay nga mamo di metaphor ah. Data kuana data paulo ti Dani mo isumutin ti central metaphor mo kunanan. Yan dapat agsusurot dagiti adito ko isusurot mo kunanan data medyo dajay inubrak ka no idehang ko dajay out of focus. Agduduma ti papapanan na. Sila nawala yun. So daya ti pinampanunot ko editik daya ko. Yung daya tema na isulat ta. Medyo inayayam ko. Kinapudno na agad ko eh. Kinapudno na agad pagimbagan na ta adda dagiti kakasjeng panagsasarita ta mostly basat ori lagi may papablock banawag idi. Handang aware kada jeng ako eh nga discipline iti panagsurat iti Daniel. Mas kwadalata nga sige lang surat. Mayat titungtungan nyo kunana ni Ading Jay. Ading or ka Batsta. Atanod ko na naman. Ado ti maadal kana. Okay. Nasayat nga tatanod no dabasit maadal nga iba kadagiti istoryami. At least ko dagay nang pagpalasan lang nga video ko turn out nga orekas kasano. San nga nasayang siguro dati nga nag-practice tayo na napag-istorya tayo ni Apo Derek Marcel Epiabes may sa kadagiti mananayo iti Cagayan nga may baga ka di nga late bloomer ka. Mabali na amo tayo mga 31 32 kasi. Ado dagiti author nga ko nga nakaipa-vlog na di libro 40s dan, adapi 50s, 60s. So siguro bro siyempre adarkin balakad may balakad ko yung ka medyo asidig ka jay pagkayumuros eh. Sumati kahit ko kumadayay nga talaga hindi humorous nga ka. Humorous ta naganan and bagay ti humorous ta although dali dandani ng humorous nga no dani ngayon para kanya talaga nga seryoso nga art form dito no dani. So mapagajay bagbagap na tayo nga imbit short then short film ngumno ayabanda kada jay kinaman nani mo di surat ka ti dani nga seryoso. When aduma dagiti dani ko nga dagiti kasla dati social relevance na kakas jay dandani ko no seryoso. Medyo
medyo naungat ka basit agin naungat ka mata. Ikaw na yung gungungot, Oy, madi. Hindi tinahungot, dala the COVID, eh. Mm. Mm. Git kitak dagiti nakaungat ti pinagdandanayo na idi kay isuda met ti kaslahan nga makita der dagiti dandanayo da. Iso nga medyo makuha na nga agdanay baga pati siyak to kay kasya iso nga Di mo takdaran. well baga madi matadaran ka nakababain. Kasi pa para kanyak ti ko eh, ti Daniel niya. Ano niya ka, yan, Mm. mas makarigan, RBA man na yan, tayo sumunta si nga sample tayo. Well, Digitan daniwan na, iso na tayo eh. Matadaran na eh, di ba? well, Against the government, against the institution, seryoso nga lingwahe, iso na tayo eh. So, adda lagi ka kasi nga naman na nga, nagseryoso, tira-tira siya. Yung makita mo, isudan mo dagite, yun, yung una mo, nagliga bagang, yung isudan mo dagite, nagduma, instrumento ti gobyerno, agsurat, yeah, instrumento ti gobyerno, mas trabahador na ti gobyerno, siya. So, ang problema, may saka nga, trabador ti gobyerno, siguro usaran mo tanda nga gundaway to nga ipus. Nung niya na siya at nga programa ti gobyerno tagdama. Diba? Nung niya lagi mayat nga programa na di usaran na dyan. Kasi so no trabador ka ti gobyerno na ta hangkong question na rin no pro government lagi jay susuratan. Wala kami nagigay doon mga manani yung sa mga trabador ng gobyerno ng tani ba. And sabsabali mo asya. So asya naanya ka asya naanya ka iso daniwam. wala. Slag manifesting ka. Nunya lagi kapampanunutam rumor jay dani mo. Asya. And si being easygoing, friendly, kasi more on business side, medyo negosyante. Ado dagi masabol ng istorya iti form nga short story. Doon sa Laysay. Yun lang. 1 hour. Well, may 1 hour na ka din. Well, Dahil lang mati may i-share ko kada gid ko kan may sapay nga. Dahil lang naman. Dahil ti may sapay nga ko din no apay nga medyo nakwakti agdano din di ba naggipasa na kada di damong kati para banawag. Kay dahil hang nasken ko na gamin dahil nga na uunag balikas to saram. Importante ka noon unag di insight. Kunanan dahil di ko. Pinampanunod ko di so nga mabalim magayam ti agdayo nga awan unay amom nga naunag ka balikas ko di. So nga kasi di tip tendency na ngamin no ipilit tayo lagi na unang nga balikas. Nabiin nga agbalintay nga kasla ko ha. Iawag mo na niya di kadaanan. Ugad. Archaic. Well, archaic ko na daw. Right. Saan nga makaresponde dahil lengguwahe uno dahil art iti challenge ti agdama. Agdama ba. Dahil dapat ti ko ti may sapay nga ko nga pagrebengan akam ti art so kasano nga makapag-responde ti ko da mga challenges. So baling nga kasi ti wagas ti panagsurat tayo, panagibalikas tayo, awan ti problema kada dyan eh. Although, din na nga tiyempo talaga nga
Nog sa udak at na indaniwan eh. Wen. Oreno kasarita na ka lang da jay lilo mo ni tatang mo ada awag na da jay da pangaring ko sa nanda eh. Nagatay idioms kada ako nam. Way, tirahan na katika kas jay. So, Wen. san ka nga maklaat no dagiti bendani uday din na tiyempo dagi sarita da kas jay. Ngem nagbalbaliw ti tiyempo. So, masapol nga agadapt Sumabay. tayo. O Wen. sumabay tayo. And dynamic na kunada mo ti lengguwahe. So, pagbalbaliw, constantly pa nagbalbaliw na. So, asyay, masapol nga nalakan lang maawatan. Kung yung Well, kunada tayo, nagtani palagip mo, tinauna gi-insight. Well, Yeah. then natin masapol nga no nag-insight ka kasi Uh, idi dagiti dandano ni Mangkles nga ibagbagada nga dandano operaangan para kanya nagtipintas mo dagi yan. Anda, oy, sila yun. Haan ano Sila unag dagi jay balikas ngem Mm. dayay ket na nga iparipiri pun no ket na nga ipeksa nga kwa kapanunutan isu tinaunag. Kasi the art, umuna, you appreciaram jay aday tiruar na jay the aesthetic side jay napitas ka dito nakikita nga dingdinggan nga basbasahin kalpasan na inya ka talaga kahit na nga ipaanag dito eh kasi na jay ikang kanang nga example tayo jay marunggay so paiso ibagbaga na niya yun imas magpaiso di marunggay nung kayong malalaan yung tinanundan nga kay papanan na at dapay nga sumaya at yung may isang nga tao no mangted di ba share dapay nga pumugi yeah so nag-share ka i-share mo ti blessing mo dapay nga pumugi ka pogi points hala nga pogi points. Jai. Okay. So 1 hour and 7 minutes. So dito muna nga live tayo. Yung kwa nga ganun din. Ang kalasing lata dito niya. Sika ano kaya mo to no agkwa ka ulit no mangkwa ka live mo ulit mabali mo nga baliwan dyan nickname mo nga parang ita screen ngayon dahil no comment ka dito yung chat box dati lata channel mo ti parang nagan nang ba Kaya at kami niramin ni Rico Blanco ngayon pa na dito nga title na dahil gusto lang title din programa na pagparangan na yun wa data banner mo lang mabali nga duwa kalikutan tahan na no pinindot mo dagiti comments masuktan mo kada jay padasem ikatam tala data ko ikatam data naka-post data sango datoy when ita naka-flex ako nada i-hide mo pa lang then mga ramid ka ti i-kabel mo pa itan sa mala banner pa kasarakan na dyan kitam banner mo lang gawawan kitam da jay madigamin malagipan da gitay daddo mga parte na da jay pagkitam dita ete options ti nga to kitam ada gitay options ti nga to adtan sa ko ti may isang pangguan tinagan no kahit mo parang dito yung sangom sila ka data mabalay nga kasta no kaya mo nga data natin parang no dati i-flex mo nga sa bali masuktan data kada jay baro nga income pinindot mo nga magsublinto mo lang ti kasta no i-hide mo da jay inuman nga rin inuman inuman ko na Sta. Wen, mabalay ni sta. Then okay. Padasan ti mangkatik ti kwenta, comments. Komento. Suktan na dayta ko ka, wen. Mangkatik kalat talaga kita dito nga komento, nagita comments. No i-hide mo dayta, no i-hide mo dayta, agparang dajay ingkabel mo tay. Okay. Thank you, Rod. Nakal nga banag dito eh.
Okay. Sa dapat ko babasalud-sud kung medyo atindog ko na yan, medyo may papandi ko ano. Kanya. Okay lang no siya tagla-live ka abutan 27 hours. Kaya? Pwesa? Well, Pwesa? no naka 6 hours ka kami na nabaybayag na hamon to ma-editin. Kinapod mo No, naka-work from home kami. Naka-work Mm. from home kami. So dapat ang susulat ati para panawag ta. Yung mabaling mo ti humabol eh. So, Wala. medyo Kalkalay pwede ka ba na yan? kalkalay ka na 3 hours na. may saka nga ko may saka ka dagiti writer nga nakartak nga maka-adapt nun niya ti ko niya ti in. Yan, niya ti uso. So ti uso na ko na. Niya ti uso. Siguro mayat nga kitaan dagiti pa tayo nga manurat. Nga sa bagay di pa 2010 no before 2010 kat may saka dagiti fan siguro ti may isang nga writer nga kabailan na ti na i-maximize nun niya lagi offer ti technology nga saan lang agpampanuray kas pagarigan iti banawag nga outlet tayo kas Ilocano writer, di ba? Well, So nagad sa bali idi early 2000 kat dan vlog eh. So simula lagi pinadas committee din nag-vlog. Oy, Jake Ilap, RBA, ano tayo di. So, may sa tayo pa nga wagas yung siguro, dagiti kakadwa tayo di kat limitado ti resources and kastoy. Yamat amo ti internet na oy. Nga sante ko mga makabasan kadagiti arungaing nga kasla limitado ti pagirwaran kadagiti production tayo nga manurat ng Ilocano. Naga dun eh. Bali mo nga ko nga digital latan ko nam kaya mo nga may pa-block di sinurat na di gramid ka vlog. Bueno, gramid ka YouTube channel mo ta ibasa mo. Mabali mo de ating Jenny, ni ating Jenny kini ating minimijen ke. Agi ba basa dati dandani da iti YouTube. Ayos na niya, ayos. Ada pa video na. Oh. Kasi slide show sa dati iba basa da spoken poetry nga rod. Ayos na niya. Nagadu tayo nga Ilocano writers. Yeah. And yet kasla kurang tayo iti maaramidan para iti lengguwahe ni gusto nga ortografya or gusto nga grammar dagiyay. So dapat that no once nga in-embrace tayo ti panagbalin kas Ilocano writer balin tayo nga ako man nga advocate ti umno ortografya ken umno nga grammar. And ayay kasla sika the YouTube channel mo balik usaran da jay para iti dayto yung cause nawana da kaslagan ni Mang Joel Manuel yung bubraan na in suggest ko di nga mga ramid ko mati YouTube channel na mga ramid YouTube channel mo manong konakta bagi dyan amo nga mapukaw di jay ko na no dagiti problema dagiti nga maka-attendar lalo kay nariga mga talaga attendar ti seminar mabalinda nga pan i-search sa YouTube yung ti kuno na namat medyo ada pa problema ti kasla day technical pa kasapula ng i-set up pa lang kasi jay baka no jaka mo no kaslaking ka nga medyo hanap nga kabisado ti mga setup ayo when hanap pa mga kabisado mga setup ti ko baka ti pampanunutan na dati kasla kuma high end nga kwan nga kastoy live nga webinar lakas jay ko man kaya mabalimot nga mga ramid kala 5 minutes or 3 minutes di ka rin segment by segment lang ta no adag source ka sa no ti panagisurat ti iti Ilocano ti kastoy no na parang ta YouTube rin kasla how to videos ko nabibintas pa gidi kas pagarigan sino ti makamong kasi ti patangan ta then kasano normal kamo tatanga kasi ti patangan ta nagwapo gayam di
content na dito udi. Yung nalagat kaslawan ko Mabalin mo to nga ko deta. I-edit deta no na-upload ti ko ah. Ade mapangkati YouTube Studio, i-edit mo, i-crop mo da diyan di parte ng awan no na pa iti kana i-trim mo. Hindi parte ng awan wala pang gaanong ganap ako na. Mabalin mo i-trim. Okay. Pilyem to jagbati tano jela adaanag na. Jela sulati ingat ano no damang buya at least ke medyo ma-enjoy damat kananda nga makuan. Batek-tekan. Wana. Jadi Alakit antaw na kakadun ng tapnohan nga maganasan. Tsaka Well, mo iting sa bali nga gundaway, balin kan to pa nga awis nga co-host no. Pare kan tigas Bali- na may isang grupo, sa mga grupo da Bro Marlon, bangkag naka nga co-host no. babali mo pa yung awisin ni ba? Babali mo pa yung awisin ni Raquelito mo ba? Kasi adado fans na. Mabain. Wala. Mistro naman. Yan Tagalog gamin, di ko alam. Jadi Tagalog. Kung iso nga may isang pagkikita nga medyo basit tigbibuya ka dagiti ko dagiti videos ko ta Ilocano gamin kadwan na. Oo. Kadwan Okay na subscribers ko handa mawatan. Kasi jadi ko iso nga medyo nag-aaramid na mati Tagalog. Makita mga pilit lang di pinag-Tagalog. Dapat may isang channel mo. Dajay mo una idi. Oo. Yan dati pala yung di ikwak sa kundi isarno dajay nga kargaan puro Ilocano to siguro dajay. Organic kami kuyang ko. Organic viewers. Organic viewers. Ala kasta pengaro tapno ko. Well, mabali mo nga practice nga no ag live ka i-private no. Naka-private no madim magustuhan da jay ko bali mo nga i-delete kasi siguro ko ada tendency nga ore agala active picture Nunyi mo na sunay. Chak ko pasen. Siguro sa mo kay mo dayay. Siguro pampano to siguro di panahon na. Ano medyo may ring pass ko amin nga ko nga load. Do kami load pa nga no busy ka oray may sa oras kalkalingan na dayang live stream mo may sa oras. Kasi jay damo gamin mangibayag day pa nang i-set up. Kasi nga dito ko. Maturo ka kami lata kalpasan di pangal daw, maturo ka lata anong da pagipang ko tirabi Wala. Trabaho. So kasi karod, thank you Sige. Thank you karod dito di end na. Thank you karagite ko ta ate Minimi Jane, ate Jane. Bye-bye. Ading Jenny, kini Ma'am Minimi Jane. Thank you. Kini ba, Bro Jane Jay Sagario. Bro, thank you. Sige.